Pahirap Productions. Sinimulan niya na mangarap upang di maging mapagmataas, kaya siya ang itinuring naming leader na maangas. Nagsimula sa iisa, ngayong kasali na ako. Tutuparin namin ang mga pinangako namin sa inyo, na magbibigay ng kasiyahan at kakulitan upang matanggal ang gulo sa inyong mga isipan. Kami ang grupo na nangarap ng mababa, pero hindi kami mananatili sa baba. Kami ang Team Pahirap, Handa kayong damayan, kami ang Team Pahirap, magkahatid ng kasiyahan. kami ang Team Pahirap. Huwag nyo kaming kalilimutan. Kami ang Team Pahirap na maghahatid sa inyo ng saya. Kaya huwag mong malungkot, itapon na lahat ng problema. Salamat na rin sa lahat ng mga sumusuporta, kasi nga kami ang Team Pahirap. Kuya Brad, na walang ibang hiningat kundi ang magpasaya. Bunga na tula para ipadama kung gano'n kami naging masaya sa bawat araw. Kahit minsan kami nagigipit, humahanap ng rason, may mai-upload na content. Mga bagay na hindi ko talaga inaasahan, na makasama ko ang grupo ko ay di ko na malayan. Naging mabuting kapwa at mapagmahal na kaibigan. Kahit na hindi masaya, kami ay nagpapalalakbak, kumikilos na naayon sa pangarap. Sa buhay namin ulat ang pagiging mahirap, ang bawat takbang ay hindi inaksaya. Gumawa ng video kahit na inuumaga. Salamat nga pala sa mga taong sumusuporta. Kung hindi dahil sa inyo, kami ay wala ring kwenta. Mapa ate, mapa kuya, maraming salamat. Si Kuya Brad ng